first time ko dito, kaya alamin natin ang mga presyuhan dito. Medyo busy ang lahat ng tao dito at kung mapapansin nyo, marami din namimili. Yung nakikita nyo na itong rose na to, tag 170 pesos. No? Yung IV nilang gaganda, 300. Ito guys, oh, may ganito ako. Ngayon ko lang alam ang pangalan niya. Jerusalem berries. Yan. Yung mga bilog-bilog na yan. Yan. Dito naman, ang mga presyuhan naman dito. Sa Malaysian sili, 50 pesos lang. Oh. Ito yung maanghang. Devil pepper, 70. Yan. At least hindi na tayo mahirap tanong ng tanong sa may-ari. Yung boto ko, alam nila dito, 40 pesos. May mga stock din pala sa budget. Dito yung kanilang carnation, 50 pesos. 60 pesos. Yan. Pati itong mga itong uri ng head sa 40 pesos. Dito naman tayo sa mga rose, guys. Ayan. Yung mga makukulay na rose na yan. Dito na lang tayo titingin. Yung big pot nila, City Mini, 120. Small pot, 60. Yan. Yan, mga presyuhan. Maganda. Dito tayo, guys. Oregano variegated, 50 pesos. Sulit na rin naman yung presyo dito. Ito guys, so yung silong nila, oh. Yung mga last na, 220. Dito tayo guys sa presyong Maynila. Ayan. Ay, mga variegated money tree nila, 1,000. O, ayan na may mga presyuhan. Money tree, small, 100, medium, 150. Diba? Yung cosmos nila guys, 60 pesos lang, oh. Kuya, dito, magkano? 100. Rosemary nila. Ang mono lavender nila, guys, yan. 60 pesos. At least hindi na tayo nahihirapan magtanong, di ba? Dito, guys, mapapansin niyo, marami rin mga namimili. Tabi-tabi rin yung mga tindahan. Ayan. Sige na, bigay mo sa akin. Sige na, para may English IB na ako. English IB ba yan? Sige na. Bigyan mo naman ako, 200 na lang. Sabi na yun, may minute, no? Ang gaganda dito. 200 na lang. Mura na yun sa 250 eh. Mura na talaga yan. Aray ko. Ayaw talaga ibigay. Ano sa'yo mo, lugi ka. Pwede magtanong-tanong ng price. Ha, mukhang mabait eh. Itong Birkins nyo magkano? Bago ako bumili ng... Ang tagal ng sabo? Magkano to? Birkins malay. Ito, magkano? 450. Suwak na rin. Ganun eh, no? 500 doon last.
Pwede ko bang malaman yung mga presyo na ito, boy, Pogi? Ito, magkano sa inyo to? 450 lahat. Ang bilis. Yung mga nakikita yung mga ganyan. Ito, 400. Ayan, 400. Ito, nakapasok na, 700. Ito, 400. Wow, ang bait ni Kuya. Ito. Itong scissors vine, 700. 1K yan, 700 ka lang. Wow, talaga. Nag-iisa lang yan eh. Ayun, hindi mo pa ginawang 500. Kukunin ko yan. Ano na yun? Hindi, kapital na yan, 700 eh. Kapital na yan, kapital. Puhunan nyo na yan, 700. Ganun. Kaya kasi siya na isa tira. Ayun, 1, 2. Ito, 1 to to? Bakit medyo mataas? Orange kasi yan, black mamba yan. Ah, Black Mamba. Bakit parang Black Mamba yung nategi sa akin? Sayang. 250 lang ang kuha ko. Sabay ganun eh, no? Ito yung mga ganito nyo, Pogi. Ito. Oo, huwag ka magsawa ah. 450. 450 yan lahat yung mga ganito. Ito Monstera na to. Monstera na deliciosa, 900. 900 to 1,000. Salamat ah. 200 na lang kasi. Sige na. Ayan o. Ayaw ibigay. Hindi ko pinapansin. Ito guys, 350 sa kanila. Yan. Boy, ano bang ID na ito? Lipstick plant. Lipstick plant. Nang dahil dyan, salamat kay Poging mabait. Hello. Okay. 150. Pero pwedeng ibigay ng 130. Ito guys, yung kanilang mga butterfly dito ng mga makakapal na 350. Yan. 350. Mga butterfly po yan. Triangulares. Green nga lang. Opo. May ibang kulay yan. Katulad nito. Oh. Yan. Ate, pare-pareho ba sila? Yan. Di ba ang ganda? Ito guys, 400. Ang gaganda. Tanong lang ha. Kasi mukhang ano eh, ang gaganda, maganda rin kaya presyo nito. Magkano ate? Ang gaganda, no? 750. Pero mura na rin. Ate, ito 750 lang talaga. Mura na rin to. Oo. Ayan guys, oh. Dito tayo sa iba't ibang mga garden tayo pinita. Ayan. Yung ganito nila, 500. Ayan. Ito guys, oh. Sa kanila, oh. 350. Pero pwede ibigay ng 300. Habang pinipilian ako ni ate, kukunan ko ng video. 300. Ate, yung makapal na. 300 na ba? Please lang. O sige, pwede na. Teka, naninilangan. Okay na yan? Ganda yan. Ayan, 300. May 3 fertilizer pa yan. Yes. Ate, yung mga ganito nyo, magkano? 200, guys. Pasensya na kayo, ha. Ayan. Andito tayo ngayon sa may... Ate, ano bang lugar to? Farmers? Farmers ano to? Cubao. Ha? Cubao. Garden, Cubao. Farmers Garden Cubao. Ito yung garden ni ate. Binilhan ko ng Peru. Ganda, di ba? Sabi niya yung orchids na daw binigyan. Ako Ah, 180 to? Meron din yung nagagalit pag tanong ka. Hindi. 180 daw, guys. Yan. Ayan, oh. Grabe, 180. Ito tayo. Dito magkano? Ha? 250 yung kanilang mga anthurium, guys. Ayan. Ate, ganda. Magtatanong ako ng presyo sa'yo. Ito, magkano yung mga ganito nyo? 500. Ito? 100. Ang baby rubber tree nyo? Aba, mura.
Ito guys, oh, tag. Ate, meron pa dito. Ate, dito magkano? Itong mga to. 900. Ha? 900 to? Anong halaman to? Saan ba dyan? Ito. Malaki? Oo. Ay, hindi yan 350. Ah, 350. Yan ang malaki, 800. Yung mga monstera. Ah, ito, Monstera, 800. Itong mga to, 300, guys. Yan. Ang presyuhan dito. Napansin ko may mahal, may mura. $500. Salamat ah. Ito guys, yung last na English ID ni Kuya, 250 raw. Ay, ito si Amazonica. Ito yung mga galing Thailand nyo. Hindi po, Holland. Ah, Holland to. Ate, pwede magtanong, anong pagkakaiba ng galing Holland sa galing Thailand? Pareho din naman. Kaso lang, mas maganda ang Holland yung mga Quality na, ng... hindi po, pareho lang po sila kasi pareho silang collection. Oh, okay. Kaya lang minsan may mas maganda ang Holland ang kulay. Oh, anong kulay sa dahon? Oo, mas maputi siya pag Ah, okay. Ate, yung mga ganito nyo po, magkano? 300 po. Kasi gusto ko pong malaman ng mga presyo dito. Ngayon lang po ako pumunta. 300. Eh, yung ganito nyo po. 800 po. Ah, 800. Pero nakapat na siya. Nakapat na po kasi yan pag Oo. pinipick at nila. Makapal na. Baka sakaling makahanap ako ng mura ate. Dito, 500. Ate, 500 dito, te. 500. Dito si ate. Ito, 450. Ang gaganda. Ang ganda ng ID nila, guys. 250. Ito yung rose nila, 150. Nakukulay. Ganda. Ito po yung kanilang... Ate, ano pong ID nito? African Violet, 150. Ang gaganda. Ha? Yung kati mo namumunga. Magkano daw? Sige, tignan natin. May nakita siya. Ate, salamat ya. Pwede ka rin extra na. Hindi, sabi nila 600 daw, 600. Mura na to guys. Yan. Oh, bagong ano yan. Bagong dating. Bagong dating, 600. Ito kuya, 200 no? Oh yes. Salamat kuya. Itong carnation nila guys, 60 lang daw to. 60. Ay, mura. Tuwang-tuwa ako sa mga cactus dito, 20 pesos lang. Ayan oh. Kanina pa ako paikot-ikot sa cactus, 20, 25 pesos, 50 pesos. Kuya, mangungulit na ako ha. Yung ganito nyo magkano? 150 yung anthurium nila. Ito guys, nasa ibang garden na naman tayo. Ayan, 50 pesos daw yan sa kanila. Ay. Ayan, pipili tayo ng... Wala ako. Ayan. Pero wala talaga ako nito. Yun o, 50 pesos. Ayan, ang ganda o. Nasa ilalim kasi. Ayan, 50 pesos. Ayan, 130 guys. Yung kanilang mga rose dito. Ito guys, oh, yung mga kakaibang cactus nila. Kuya, 250. Yan. Boy, cactus to, no?
Grafted. Grafted na cactus. Salamat ah. Pwede na ba to? Ito din. Nabobulol. O, shoutout daw. O, sa Mayan. 250 yan. Ito guys, 250. Mayaman pa lang ito yun. Naka-iPhone. Pwede ba to? Pwede ba kita? iPhone. Nakaklaso ngayon. Ito guys, andito naman kami sa may mga fruit bearings. Mahilig talaga kami sa mga fruit bearings. Ayan o. Ayan. Grafted sweet katimon mango. May mga iba't ibang uri sila ng mangga. Grafted manzanitas. Yun nga lang, wala yung may-ari. Basa-basa na lang tayo. Ayan. Tanungin mo nga natin. Pwede yung ano may-ari? Magtanong. Magkano yung mga fruit bearings nila dito? Ang gaganda guys. Yan. Walang tao. Maganda rito kasi may mga pangalan na. Yung nga lang, walang mga presyo. Ayan. Ayan. Kuya! Hindi si kuya pala nagtago. Kuya, magkano yung katimon nyo? Pwede ba malaman? Ha? 9,000? Ah, 10,000. Ito kuya, grafted yung ano, seedlings atis. Ha? 350? 350? Okay. Lord day, 10,000 pala eh. Oo. Ang laki na rin naman kasi may bunga na oh. Yan oh, 10,000. Oo nga boy, may maliit ba kayo niyan? Oo, may price. Apat na taon. 1.5 daw to? 2.5. Ayun ang mga presyuhan dito. Magkano ang presyo nito? Ito 500 no? Ito kuya, magkano dito? Nagtatanong ako kay kuya kasi mukhang mabait si kuya. Yung iba busy. 350 din. At least mga grafted na. Yan. Kumakain kasi si kuya eh. Istorbo talaga ako. Ayan ang presyuhan. Binigay na talaga sa akin ni kuya. Siniguelas, 350. Red guava, apple, 150. Native guava, 150. Giant duha, 250. Bangkok langka, 150. Rambutan, 350. Durian, 500. Kamyas, 150. Binasan na no? Santol, 350. Guyabano, 150. Pero mura na rin naman. Yung guyabano nyo, 150. Mura. Nakabili kami ng guyabano, 200 eh. Salamat, kuya. Ayun ang maganda. Ayun ang tindahan ni kuya dito. Mura. Punta po kayo. Dito guys, medyo dulo tong tindahan na to. Baka sakaling mura. Di ba pag mga dulo, mura yan? Ayan. Ang gaganda ng velvet nila. Magkano kaya? Ito guys, yung mga presyuhan ng cactus dito. Ito guys, makikita niyo yung presyo ng mga cactus na yan. 25 lang yan. Dito lang yan sa may farmer's garden. Ayan. Dito tayo sa kabilang side. Yan. Ang presyuhan ng mga cactus dito, grabe. Ang mumura hanggang dulo. Itaas. 25 lang. Ba? Dito, 300 sa area na to.
Ito yung type ko. Kaso yung tanong, hindi ba mahirap Wag lang alagaan? masyadong, hindi Basang-basa. siya makukulig eh. Ay, Nay. Ano to? Isang linggo, isang beses. Oo, kung, ito ba yung banana? Ano po, ate? Banana. Yung banana ang pangalan. Ang gaganda nila, no? Ito type. Ate, 25 din to? Ah, magkano? Ah, 50. Kasi ang laki rin naman.